sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Sa mahiwagang burnay. Kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Leo. Slightly bothered po ako lately kaya napasulat po ako sa inyo. Hindi naman po malala ang problema ko pero sapat para mapakamot ako sa ulo habang nagkakape at nakatingin sa kisame. Ganito po kasi. High school sweethearts po kami ng girlfriend ko. Yung tipong nagtitinginan ng simple sa classroom na habang umiingit yung electric fan patagong nagpapalitan ng notes at nagkikita sa kantin para maghati sa isang order ng pansit canton at isang basong gulaman. Hanggang ngayon na may mga trabaho na kami pa rin. Ako po ay nagtatrabaho dito sa Maynila habang ang girlfriend ko naman ay nasa probinsya. Hindi po kami madalas magkita. Minsan, ilang buwan pa bago kami magkaroon ng pagkakataong magkasama. Pero sa kabila noon, matibay pa rin naman po ang relasyon namin. Walang third party at walang teleserye levels na drama. Kahit matagal na kaming magkasintahan, hindi pa namin nararanasan yung mga bagay na karaniwang ginagawa ng mga magjowa na may sarili ng pera at privacy. Kaya naman, ngayong may trabaho na ako, hindi man kalakihan ng sweldo, may mga sinusubukan kaming bago. Nung huling uwi ko sa probinsya, naisipan po namin na mag-motel. Okay? Eto na. Makinig na ang mga interesado nung sinabi ang salitang motel. Medyo kabado ako dahil first time naming dalawa. Habang papunta sa motel, medyo awkward pa kami. Yung tipong nagkakatinginan tas biglang tatawa na parang nahihiya sa sarili. Pagdating sa entrance, doon na nagsimula ang kaba ko. Hindi ko po alam kung saan titingin. Sa receptionist ba? Sa sahig? Sa kisame? Pakiramdam ko may CCTV na naka-zoom in sa mukha ko. Feeling ko halata ng guard na first time ko. Anyway, sa wakas, binigyan kami ng susi. Pagpasok namin sa kwarto, nagsimula ang bagay na medyo ikinabother ko hanggang ngayon. Habang ako po ay nag-a-adjust pa sa sitwasyon at iniisip kung paano ba magsimula ng romantic moment, napansin ko na yung girlfriend ko parang may checklist sa utak. Tumingin siya sa paligid na parang nag-i-inspect. Una niyang hinanap yung remote ng TV. Tapos, chinek kung may hot and cold shower. Tapos, inalam kung paano mag-dim ng ilaw. Maya-maya, napatingin sa kisame. Tapos, tinanong kung ba't wala daw salamin. Napatingin din ako sa kisame. Kinabahan ako ng konti. Tinanong ko siya ng maingat kung paano niya nalaman na may salamin sa kisame. Sabi niya, napapanood daw niya, Asos! Parang tambalan lang, sabi ng friend ko. Ayon sa kaibigan ni Diego Bandido. Anyway, napatingin ulit ako sa kisame. Tapos napatingin ulit ako sa kanya. Hindi ko alam kung ano ang mas iniisip ko noong mga oras na yon. Iniisip ko ba kung bakit wala nga salamin sa kisame? O kung bakit expected niya na meron? Naging masaya naman ang gabi namin pero paminsan-minsan bumabalik sa isip ko yung eksenang yon. Yung confidence niya na parang alam na alam niya kung ano ang dapat makita sa isang motel room. Tambalang kumikinang, nag-o-overthink lang ba ako?
ang inyong kumikinang na tagapakinig, Leo. Leo na slightly bothered. Leo na in-overthink ang mga bagay-bagay. Ayan, okay. Si Leo. Okay, alam mo, pwede naman din kasi talagang napanood niya lang or Oho. nakwento. I mean, benefit of the doubt na pag, diba, lalong-lalo na para sa mga hindi pa nakakapasok, tapos meron siyang mga kaibigan na mga hustler na, Oo. ganyan. Kasi naging joke na rin din yan eh. Oo, May salamin sa kisame. Oo. 'di ba? Tapos I would think na kung halimbawa, 'di ba, kasi sabi nga nila parang madami silang mga bagay na hindi nagagawa palibhasa, wala pa silang sariling pera, mga ganun. So first time talaga. Uh-huh. And I would think na may mga iba talaga sa paligid nitong si ate mo girl na nagkukwento. Or di naman kaya kung hindi nagkukwento, nandito na po tayo sa mundo ng social media. Kung saan pwedeng ako ang naiisip ko diyan kung halimbawa nagche-check kasi madami tayong nababalitaan na ano ba yun, one-sided mirror or ano tawag Tapos doon, double-sided. may mga hidden camera. Katulad nga, di ba, may nag-trending ngayon, yung the Big Four na tinatawag kasi penging link po, hindi ako makarelate, chares. na obviously, taken siya from parang other side of the room. So, 'di ba, may mga pag-check na ganun kasi nga nakakatakot nga naman yung possibility na isang araw may lumabas na scandal. Alam mo 'yon, nangyayari kasi talaga. And it's not just in motels Correct. maski may mga high-end na mga high-end na mga rooms, na mga hotels na mismo na merong may basta may mga ganon pero nakwento lang din sa amin. Hindi, kumbaga parang there's a way to find out parang yung daliri mo parang ididikit mo sa salamin tapos pag mukhang ano ba yung sinabi? Paano mo nalaman ni Nicole? Hindi, ito na nga. Ano ba yung sinabi ng friend ko? Ano nga ba yung sabi ng friend ko? Meron siyang basta there's a way to find out Kung na double-sided yung mirror. Oo. So there's a way. Di syempre, wala naman ding masama kung maging careful, di ba? Ang hirap na po buti na lang sa mga panahon nung araw wala namang social media, ang scandal hindi di ba? Pero ngayon kasi anything is possible. Yes. Pwede kasi talaga siyang maipost. Yun naman, in fairness naman to ate mo girl, baka naman talaga ganon. Correct. Kaya siguro siya super check, 'di ba? Sobrang research, 'di ba? Parang alam pa may dim yung ilaw. Nakakaloka. Nakalimutan ni ate girl yung usually, mga di ba kayong mga babae, halimbawa, parang mararamdaman nyo na nagagawin ninyo yan. So definitely, nag-research na rin din yun. Parang yung patanong na ano bang meron nangyayari? doon? So Correct. siguro na yan, nag-research na yan siya na may mga dinidim na Correct. ilaw dyan. Meron diyang mga channel na di ba, mga ganon. Baka naman talaga, in fair, baka naman din talagang nagtanong. Yun lang talaga. I mean, there's no use stressing over it. Correct. I think ito yung practice ng trust also. Pero kung halimbawa, talagang sadyang nabother ka na talagang to the point na sumulat ka pa sa amin dito sa Tambalan, then pwede ka sigurong mag-usisa pa more. Correct. 'Di ba? Kaya lang ano ba sinabi ba first jowa? Wala naman siyang nabanggit na first. Kung hindi ka naman pala first jowa, Tapos, huwag kang umarte dyan. Saka high school sweetheart sila. So until now sila. So kaya siguro, kasi parang ina-assume nitong ano pangalan niya? Si Ina-assume Leo. ni Leo na syempre ako yung only one. So baka overthink na, Hindi, baka tsaka, alam. if ever naman na did you do it, malalaman mo naman doon Oo, tama. Diba? Kung yung mga galawan parang hustler. Paano hustler ni Coliana? I can't explain. Ito po ikwinento lang, 'di ba? Hindi ano siya, it's a girl thing na minsan nagkukwentuhan. Ang mga lalaki ba pinagkukwentuhan yung mga bagay-bagay? Hindi masyado. Hindi awkward detalyado. ba? Kayo detalyado kasi kayo pag nagkwentuhan kayo. Detailed kami, promise. As in like, yung isa kong ka-friend, ang kwento niya talaga, may mga props like yellow. Yan. Detail kayo kami pag nagkwento kami. Isang bagsakan lang, yun lang. Yun lang. Yung sa mga babae, meron talagang detail kung papaano ang para daw siyang pagbubukas ng soft drinks.
May tununong. Yan! May mga ganon. 'Di ba? O di naman kaya yung mga galawan parang nagbubukas ng soft drinks. Parang ganon. So, very detailed. So, I would say na baka there are friends na nagkakwento sa kanya and katulad nga na sabi mo kanina, Jegs, na baka siya din mismo nagtanong. Kasi parang this is it eh. Oo. Ikaw nga, nakukwento mo, di ba, na pareho kayong kinakabahan na parang hindi mapakali. Yan. Na parang feeling mo naka-zoom in sa'yo yung CCTV. Oo, siguro May si mga ate ganon. girl, parang chinecheck niya, totoo ba yung sinabi ng friend ko? Oo, Tinignan yung remote, correct. may dim light ba? Tama. Ba't walang salamin? Oo, yan. Sabi nila, yun daw yung bongga dyan kasi may salamin, di ba? O baka ganun lang. So, Tapos sinabihan pa siya, inaalam. may hot and cold shower din. Correct. Chinek niya, meron nga. O. Kasi for all you know, baka lamigin. O ayaw niya ng walang hot shower. Di ba? Doon na lang tayo. Ngayon, ulitin namin, kung talagang parang to the point na masyado ka nang hindi nagtitiwala sa kanya o iniisipan mo na siya ng masama, dito na tayo na magkakaproblema. Tama. Doon ka na mas umusisa lalo. Correct. Pero kung wala naman, yun lang naman talaga. Sadyang nagkwento lang ng friend, di tanggapin mo na yun. Ayan. Ganun talaga. So, Boss Leo. Ang pinakamahalaga naman, sabi mo, nag-enjoy ka naman nung gabing yun. Oh. Di ba? Doon na lang tayo sa mahalaga, nag-enjoy naman. Ganun. So, doon mo maano yung trust importante, yung tiwala mo doon sa girlfriend mo. Correct. Ganun. Kasi yung moment, yung experience ninyo na yun, doon mo lang masasabi mo doon hindi dahil sa before nyo ginawa. Yes. I would say na mas doon sa mismong act. Kasi yung before yung ginawa, madali lang kasi ikwento yun. Madali lang naman i-check kung may salamin sa kisame. Madali lang naman ang dimming ng lights. Pero yung mismong act, kapag wala ka talagang alam, wala ka talagang alam. Magtaka ka doon kung halimbawa pagpasok nyo tapos kasama yung girlfriend mo, ngumiti yung billboy sa kanya. Correct. At sabihin, welcome back. Ay, ma'am, nandito kayo uli. Welcome back, ma'am. Dating room po. Kapag ka gano'n, na dating room at sinabing dating gawe, sim order, ma'am. Pansit po ba ulit? Yan. Kapag ka ganyan na may mga ganong eksena, dun ka kabahan. Bakit alam mo, Nicole, yung pansit? Masarap. Kasi nag-order tayo lagi dito sa Mahal Kita. Okay. Oo, na masarap ang pansit. Okay. Ang lagi nating sinasabi dyan, bakit nga ba dapat masarap yung pansit? Ewan ko, energizer ba? Laging masarap ang pansit. Ganon. Doon ka nervousin. Kapag ka parang tropa niya na yung guard. Kilala niya yun. Pagpasok pala yung guard, nag-smile sa kanya. Correct. Ay, ma'am. Ay, ma'am, welcome back, diba? Yung mga ganon. Teka lang, di ko alam yung mga reception. Pag walk-in, naglalakad, parang Hindi, may reception. Nandun sa reception mismo. Bakit mo alam? Tapos may mga upuan niya na parang may harang. Hiwa-hiwalay parang mga divider. Bakit mo alam? Kwento. Kwento lang ang lahat. Nakakaya kasi daw talaga yun eh. Yung parang nagdivider pa pero parang pag tinawag yung number, makikita mo rin naman yung kung sino yung tumayo. Tapos yung mga kababaihan dyan, karamihan may mga sadako. Anong sadako? Yung buhok na sa mukha. Nakahawak na sa mukha. Kung pwede lang lumiit sila ng mga kasing liit ng bangkito, di ba? Gagawin talaga nila. Magsasasakyan kasi kayo para rekta doon sa garahe. Paano mo alam? Kwento! Hello? Kwento. Rekta garahe. Alam mo, malalaman mo talaga kung halimbawa pag park niya, rekta siya, di ba? Hindi siya bumabalik-balik, ibig sabihin, sanay, di ba? Alam yung tamang tamang galawan ng pagdadrive. So, wag mo nang in-overthink. Kung di naman pero pwede rin naman, Jegs, na nag-research din about parang, yun nga eh. di ba kasi sa may akin mga, talaga nag-research yun eh. Nagtanong-tanong. hindi, yung act. Madami na rin mga books, madami na rin panoorin. Posible din yan. Pwede din kasing nanonood. Nag-practice na panonood. Ganun pala. Ganon. Pwede din, di ba? We don't know. Ito kasi isa din sa mga epekto pag LDR kayo. Ayan. Malayo kasi kayo sa isa't isa eh. So iniisip mo may gap May mga kasi. correct, di ba? Parang hindi ba siya talaga Nagkakaroon ng naghanap? meaning. Oo. Ganyan. Isa yan sa mga challenges. So maybe eventually, yun yung pag-iisipan ninyo. Kung okay pa ba yung relationship na masyado kayo malayo sa isa't isa or dapat
magkasama na kayo. Tama. Yung mga ganon. Oo. Huwag ka na mag-overthink. Ito Yan. naman, tingnan mo, ang dami namin na share. Kasi, kwento. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumiki ng ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Portion was brought to you by Ganon. Oh, Leo, kalmahan mo lang. Kalma lang. Masyado ka lang nag-o-overthink. Yes. Kasi sabi mo nga, first time ninyong ginawa. Oo. So, Ganun. kalma lang. Slightly bothered ka lang din naman. Correct. Baka naman, guilty ka. Oh. Baka ikaw din, parang, ba't alam mo? Oo. I mean, Kasi unang-una, it doesn't make sense na halimbawa, yung iniisip mo definitely na baka may experience na yung girlfriend mo na kasi naghanap siya ng salamin. Kasi kung ikaw may experience, hindi hindi mo sasabihin. Oo. Sabay na sabay. Alam na alam. Hustler! Totoo. Kasi pag alam mo yan, tahimik ka lang eh. Eh siya parang ano siya, ang na-imagine ko sa, Inosente. yes, Oo. ang na-imagine ko sa kanya parang, ito pala yung kinikwento sa akin, or ito pala yung nababasa ko, or ito pala yung napapanood ko, ito pala yun. Bakit walang love seat? Ayan. Bakit walang kisamed? Kasi Ay, ano, kung pagtingin salamin? niya, sa utak niya lang yun na, alam mo, walang salamin. Correct, sa utak niya lang. correct. Hindi niya sasabihin. Hindi niya sasabihin pagka, halimbawa, may experience na siya. Hindi niya sasabihin na parang, sa ibang branch kasi meron. Di ba? Parang ganun, wala. Mas in her mind, Oo. kung sino man ito, lalaki or babae, hindi na yan, magko-compare lang yan sa Oo. utak. So, o kaya, ang nangyari, binerify niya yung nalaman niyang idea, Kwento, correct. na knowledge na may remote dyan, may hot shower, may Yes, may salamin. dimming. Kaya tiningnan niya, chinek niya lahat. Yes. So, walang salamin. Wala. Ba't ganun, di ba? Parang ganun. Parang tataka, di ba? Ano ba to? Yung mga napuntahan lang ba ng mga friendly ko? Lahat, di ba lahat meron? Oo, yan. Ganun. So, makita mo inosente siya. Yes. Oo. Kasi Kaya tama. nagchicheck ka eh. Correct. Kaya tama si Jegs. Pag may alam yan, quiet lang yan. Hindi yan magsasalita kasi mahahalata. Correct. Eh, so Oo. she was very innocent eh. Oo, inosenteng tanong yun. Wag mo nang i-overthink. Okay ka na. Take it from us. Di ba? Kung gusto namin na parang parang wala kaming masyadong alam. Di ba? Di kami, tahimik lang kami. Pero kapag ka talagang yung inosente ba, yan, ganyan, matanong, Ayan. tataka, Oo. ganon. Ayan. So, Leo, Alam mo okay ka na. Sana nakalma ka na. Ayan. O siya, salamat na marami. Thank you sa tutok sa amin ngayong oras na ito. Sino pong nakaka-relate sa mga Ayan. ano kaya itsura na, no? Hindi ko na alam Ngayon, eh. Ang di tagal try na nyo. eh. Pwede. Pero, di ba, mag-asawa na. Pero hindi ko na rin alam kung ano itsura eh. Feeling ko naman di naman magbabago. Parang ganun pa rin din naman. Oo. Baka. Ayan. Anyways, di ba? O, Leo ha. Ayan. Kalma. Alam mo na ngayon, Leo. Oo, Naliwanagan innocent. ka na. Correct. Take it from the hustler. O siya, bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic!